Hi guys! Good morning and welcome back to my channel. Ayan, so isang mabilisang intro na lang ito guys kasi nga I need to shoot this vlog. 20 minutes na lang kasi guys, gawa ng papasok na tayo sa work. So, for today's video guys, I'm going to show you for today's video guys, may mga random questions kasi nababasa ko sa mga comments box like how I do film, how I do edit, yung mga ginagamit kong gears when it comes to vlogging. Paano ka po nag-vlog? Ano yung ginagamit mong gear sa pag-vlog? Ano yung mga ginagawa mo pag nag-vlog? Ayan. Di ba may nagtatanong? Gusto guys. For today, I'm going to show you guys how I do filming. So how I do filming using my phone, which is actually guys the only gear that I have, which is ito guys. So phone itong gamit ko ngayon, which is the Realme 5 Pro. Ayan, shout out po sa Realme. Yung video quality na camera nito guys ay maganda. Ayan, so naka front cam din pati tayo, so maganda pa rin yung quality niya. So, alam niyo na ang daming lumalabas na mga phone ngayon na magaganda na yung mga camera. Maganda na guys na pwede natin gamitin as a starter kung nagsisimula pa lang tayo sa pag-vlog yung phone natin. So hindi natin kailangan mag-invest agad guys ng alam mo yun, camera, ng mga high-end gears when it comes to vlogging. Lalo na guys, kung wala pa naman tayong pambili at budget for that. For the meantime, gamitin natin yung mga resources na meron tayo ngayon. So, dahil nga guys, mabilis ang vlog lang ito. So without further ado, let's get into our video today. First step na ginagawa ko pag ako nagva-vlog is mahanap ako ng isang lugar kung saan ako pwedeng mag-film. Like this. Nandito ako ngayon guys sa living room namin. Wow! My living room! So isang lugar na pwede ako mag-shoot ng tahimik. Tahimik. Pwede ka mag-shoot guys sa kwarto mo prefer na mag-shoot. This is how I set up guys pag ako nagva-vlog. So ayan. So nilalagay ko guys yung aking ring light dito. And then, yung ating phone. And then, ayan, yung background natin na gagamitin. So, nandito tayo sa living room namin. Ayan siya. So, ganyan lang. Tapos, magsasalita ka na ng mga kineso. Keme, mga ganun. Chika. Mostly ng aking background, guys, is yung nasa tindahan. Ayan, so, nandun ako sa counter. So, yung phone ko, guys, na ginagamit is, nilalagay ko lang siya dun sa table. Yes. Isa pa nga yan, guys. If you don't have some gears na pwedeng gamitin talaga, especially yung mga tripod, octopus pod, yung if ever wala ka pa nun, pwede ka naman gumamit ng mga, alam mo yung mga DIY, yung mga do-it-yourself, kineme. So, ang ginagawa ko guys, pinapatong ko lang yung camera ko doon sa table. Tapos patong-patong yun guys, may libro. Tapos sa likod, ayan, parang pinaka-ano niya, para lamang ma-achieve natin yung ating vlog. So when it comes to filming guys, always remember, yung phone natin ay naka-landscape. Ayan, para guys, kitang-kita mo yung mga ano dito guys, di ba? Basta, ganon. Ito yung ginagawa ko guys. So, for example, ganito, mayroon ako shot na ganyan. So, pwede mong gamitin yung hands mo. Ayan, nakaganyan. Kailangan talaga guys yung ating kamay hindi pasmado para hindi siya magalaw guys. Kasi ang pangat naman guys kung medyo magalaw yung ating camera natin. So, kailangan guys, hindi tayo pasmado. Ayan. So, ganyan lang siya guys. So, hi guys! Hello! So, this is me, Ronald Jordan, and welcome back to my channel. Ganun lang siya guys. When it comes to vlogging naman guys, para-paraan na lang talaga yan. You have to use all the resources na meron ka, diba? So huwag ka maghanap muna ng mga bagay na wala. So gamitin mo muna yung mga bagay na kung ano yung meron ka. Kasi nga guys, maitatawid at maitatawid mo pa rin naman yung isang buong vlog mo without those, gears na wala pa nga tayo. So if ever naman guys, yung ginagawa mo namang vlog is outdoor, like travel vlog or something like that, you can use naman yung selfie stick. Ayan. So meron ako selfie stick guys, ginamit ko siya nung ako nasa province. Nagbo-vlog ako doon. Ayan, so yung mga pag napunta kami ng bukid, mga ganon. After that, kapag meron na akong lugar na pwede akong mag-shoot, is yung lightning naman ang pagkatapos nun. So kailangan guys, maganda yung video quality talaga. So yung ilaw, I have my ring light ko, which is you can watch my unboxing about that. Ayan, so ito siya guys. Ayan. Ito. Ayan, that is my second investment actually guys. So magsi-start pa lang ako sa pag-YouTube. Sarap. Kung wala ka pa naman guys, pwede naman siya for example sa labas.
Kasi maganda naman yung lighting sa labas or either sa bintana, sa may part ng bintana. Sa tindahan guys, wala akong ginagamit na ring light, which is yung ilaw lang talaga na meron yung tindahan, which is maganda pa rin naman yung video quality niya. Pero, kung for example ay nasa kwarto ka or ganito, sa living room ako which is madilim, so ginamit ko yung aking ring light. So, third guys, of course, is yung audio. Mahalaga talaga na maganda yung audio quality aside from the video quality. Kailangan yung background mo is walang ingay or something like that, diba? Pero minsan di naman naiiwasan, diba? Especially yung unang-una ko talagang ginawang vlog. Yung ganito, yung nagsasalita ka sa camera. Super awkward yun. Tapos may mga manok sa background. Like, kaya nga may title yan na may extrang manok na pula. Kasi ang daming manok namin guys. We have plenty of chickens everywhere. Pero guys, maganda rin naman ang audio ng ating phone. So, laksan mo na lang yung boses mo. So, see to it na lang talaga na tahimik yung lugar na pagsushootingan mo. Diba? Pwede sa sementeryo matahimik. Fourth, alright, nasa fourth na tayo. Ano nga bang ginagawa ko pag ako nag-film? Ayan, so, syempre ang ginagawa ko is ito. Ayan. Kapalan na lang ng mukha talaga. So, you have to wear your confidence. Siyempre, sa pag-vlog, kailangan talaga wala kang hiya. Kasi may mga tao talaga na may kita mo habang nag-vlog ka. Diba? So, nakakahiya, diba? Lalo na kapag ano. So, medyo awkward, diba? So, very awkward. So, kailangan talaga guys, meron kang confidence. Confidence to show the world. Let's recap, okay? Let's recap. Kasi, ginagawa mo! Yung ginagawa ko is yung place. Second is yung lighting. Is yung lighting. Third is audio. Ano, wala na po tayo. Ayan, may pawika-prika pa po. Pawika-prika. Dana! Hindi naman ako na wala naman din. Ay, hindi ko na rin na-rika. Ay, Diyos ko. So yun guys, that's how I do filming. So yun yung ginagawa ko guys. This na nakuha kahit even me guys. Parang feeling ko wala ata kayong makukuhang tips doon. Kasi parang ang gulo-gulo ng vlog natin today. Alam mo, pero I hope guys, may natutunan naman kayo kahit, alam mo yun, may nakuha kayong very little tips. So minsan talaga ako nahihiya din mag-vlog. Tapos may nakakakilala sa akin. Pwede kayo nag-vlog, oh my god, nahihiya ako. Ginagawa mo! Tapos may nagsabi sa akin na dapat hindi kayo nag-vlog kasi nahihiya ka. Sabi ko, ganun ba yun? So, kailangan talaga guys, wala tayong hiya. Kailangan confidence. Right? So always wear your confidence. Wear everything you have. Wear everything you have. But anyway guys, thank you so much for today. Thank you so much for watching our video. So give thumbs up, share, and of course don't forget to subscribe guys if you're new to my channel, and click the notification bell para always tayong updated. So yun nga guys, thank you so much for today and have fun and always pray for the better. Ayan. So sa mga magsisimula guys na mag-vlog, then do it now. Maniwala lang tayo sa sarili natin. Always remember to know your purpose. Why we're doing this. So my purpose is of course to share my knowledge. Well, I don't have that knowledge though. But anyway guys, to give entertainment also. So thank you so much guys for today and have fun for today. So see you guys on my next video. Bye bye.